Ito yung blue hydrangea dito sa likod ng garahe. Ito na yung Rosarium buttersen na luma. Yan na yung pinakamatanda. Kasi yun nandito dito sa kanan namatay na. And then, Alana Buckley yung rose. Patapos na rin yan. Mga 1 week pa natapos na yan. And then, ito na yung solero. Ito yung Rhapsody Blue na rose. Rhapsody in Blue. At saka ito yung pinaka mahirap alagaan na rose. French rose yan. Eden rose ang tawag dito. Buti na lang namulaklak ng marami this year. Ayan siya. Actually maganda siyang rose. Ayaw niya lang siyang nababasa. No? Nasa maling lugar siguro. Ito, hindi ko alam kung anong pangalan nito. Gusto ko din yan eh. Paborito ko din yan, rose. Kaso tapos na. Ito, fairy rose din yan. Ibang ko ba't ko dyan tinanim. Kasi nga ground cover. Ito yung ano, rose de rich yata to. Oo, ito yung mabangong bulaklak. Ito yung ginagawang perfume. Tsaka napakatinik. Ito naman yung bagong tanim lang to. Hydrangea na kulay. Actually, red dapat yan. Ewan ko, ba't naging blue? Ito na yung ano, Rosarium buttersen na pinakabata sa lahat at pinakamalaki. Kasi hindi ko siya pinutulan. Tapos na siya mamulaklak. Nadedit ko na siya. Ito, hindi ko alam pangalan nito. Cordis rose din to eh. Nilagyan ko to ng support. Ewan ko kung bakit natumba. Lalagyan ko ulit mamaya ng support. No? Tapos meron ng mga pipino doon, no? Kaso naman di maganda ang korte. Mamaya ko kukunin. Ito pa yung mga rose, kaya ganyan na itsura niya. Nadidiligan kasi. Dapat ang dilig niyan sa ilalim, kaso hindi mo naman maiwasan sa sprinkler. No? Tapos ito yung white hydrangea. May tawag yan eh. Lime, hindi yan lime lights. Ito yung lime lights. Ayan, oh, yung malaking yan. Pero dito muna tayo sa mga roses dito. Ang mga 1 year old lang to. Last year itinanim. Last autumn yata o last summer. Hindi ko na maalala. Tapos may isa pang space dyan. Lalagyan ko ng isa pang rose. No? Ito na yung attraction dito sa garden pag ganitong season. Yun yung Limelight Hydrangea. Napakalaking bush niyan. At saka yan hanggang winter. No? Ayan, oh. At saka ang kulay niyan, kulay puti. Ganyan lang yan sa umpisa. Pero pag nag-mature yung flowers niya, magiging puti siya. Ayan, oh. Ganyan ang magiging kulay niya. Tapos may dalawa rin rose akong tinanim dito. Yung iba tapos na, yung iba mag-umpisa pa lang. Pala kong magtanim ng rose dyan kasi binawasan ko na itong puno. Ayan, maliwanag na dyan. Dito sa kabilang rose garden, mini rose garden dyan sa harap tsaka sa side. Ang daming bulaklak pero hindi ko muna isasama kasi hahaba na naman, no? So, dito lang tayo sa likod kasi ito yung continuation ng container gardening. Ayan, no? Ayan yung mga zucchini. Grabe, ang lalaki ng dahon. Mas marami pang dahon kaysa bungi. No? Tsaka ayan yung nasa balkon, ayan yung balkon. Ito na tayo, ito yung mga bulaklak ng pipino. Ayan, ang ganda pala ng bulaklak niyan. Parang bulaklak ng ano, ng potatoes.
Tapos, kaya ko sinabing may bunga na yung mga pipino. Ayan o. Yan yung bunga niya. Ito, marami mga bunga pipino. Bawat isang taon may bunga. Ito na tayo dito sa kamatis, dito sa likod niya. Ayan siya o. Ang dami niya talagang bunga ngayon. Ang daming bunga this year. Ayan o. Pag namula siya, tsaka natin siya makikita. Ayan. Ayan siya. Doon hanggang baba, ang dami. Ayan. So, ayan ang kamatis ko from this view. Yan ang terrace. Hindi namin ginagamit yung terrace na ito kasi ang balkon namin dalawa. Isa sa taas, isa sa baba at saka itong terrace. So, walang function ng terrace sa amin. Kaya, ginawa kong container garden. No? So, ito na yung mga ano ba yan? Pinitas ko kanina yung kale kasi darating yung anak ko eh. Tsaka strawberries, tsaka isang strawberries, tsaka itong pangalan nito, seedling ng ala, namatay yung isa. Di bali, marami pang kapalit yan. Marami pa ako nakitang kukunin ko eh. So, mag-end na ako. Maraming salamat. Thank you for watching. Pag nagustuhan nyo, mag-like, mag-subscribe kayo, at tsaka mag-comment para makilala ko kayo. Thank you so much. Bye-bye. God bless. Maliwanag na dito masyado. Kaya, balik na tayo dito sa looban. Itong mga yellow flowers na to, kalindula. Tsaka itong orange, marigold. Ito, puro kalindula. Di ko yung tinanim. Mga seedlings yan na tumubo sa lupa. No, kasi yung mga ibang buto. At tsaka yung mga... Pag nagde-deads kasi ako, minsan natatapong ko sa compost eh. Kaya siya tumutubo. Kasi yung compost, nilalagay kong ginagamit kong fertilizer. No? Okay, salamat. Thank you so much. Bye-bye. Ito yung mga lilies. Ito. Tsaka ito yung margarita. Yan yung mga lilies. Okay, thank you.